God bless you po, beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier. Mga minamahal, tayo po tumayo at manalangin sa ating pinakamahal na Jesus. Opo, dakilat mapagpala mo naman sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, na kami po'y pinagsama-sama mo, mahal na Panginoon Jesus, upang purihin at tuwalhatiin ka, mahal na Panginoon Jesus. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon Jesus, sa iyo. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, hallelujah, sa paglangis mo sa bawat yugto ng iyong pananambahan, magmula po sa pag-aawitan ng mga joyful at solemn songs, at sa pag-aawitan ng inyong mga beloved choir. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, na hindi mo po ipinagkait ang iyong matamis at banal na presensya bawat isa sa amin po, mahal na Panginoon Jesus. At salamat ng maraming, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong mga anak, hallelujah, nang naglalahad ng buhay na patotoo, na nagsilbing pagpapala sa aming spiritual, kalakasan namin, mahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong mga anak, hallelujah, sa kanilang pagbibigay ng may katapatan ng kanilang ikasampu at handog, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Ako po'y humihingi ng kapatawaran, hallelujah, sa lahat ng aking mga pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Dahil ako'y makasalanan, hallelujah, hindi karapat dapat, mahal na Panginoon Jesus. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon Jesus, na tumayo, hallelujah, magdala ng mensahe, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, ikaw ang maglangis, hallelujah, ng bawat sasambitin ng aking mga labi, mahal na Panginoon Jesus. Gawin mo lang akong daluyan ng iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon Jesus. At buksan mo po, hallelujah, ang pangunawa sa iyong mga anak, mahal na Panginoon Jesus, na maunawaan nila, mahal na Panginoon Jesus, ang mensaheng dadalhin sa hapo ito. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Well Estrada Almeida, amin pong sinusuway ang lahat ng mga uri ng mga hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Sa unang panalangin, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Evangelist Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly and Pastor, Lina Comod Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, at sa kanila pong mga beloved daughter, Sister Ate Bainsnier, at sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mga mahal na Panginoon Jesus na, hallelujah, kahit na nandyan, inuulan tayo mga minamahal, ngunit nandyan, nagsisika pa rin ang bawat isa upang makarating para luwalhatiin, sasambahin natin ang buong katotohanan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi hadlang mga minamahal ang ulan, ang bagyo, mga minamahal. Sabi nga nating Mama Dear noon, kung gusto, mayroong paraan. Ngunit kung ayaw, maraming dahilan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo kinahabagan, pinarating ng maluwalhati dito sa ating banal na gawain, mga minamahal. Hindi natin na ginawang dahilan yung bagyo po, mga minamahal. Bagkus tayo po ay magpapasalamat dahil, hallelujah, yung ating mga pananim ay nadiligan. Ngunit ang nakakalungkot po, mga minamahal, yung ating pong ibang mga kababayan na doon tinamaan ng bagyo, mga minamahal, na dala po ng habagat, mga minamahal. Nandyan po, nagsuffer po, hallelujah, nawasak po yung kanilang mga tahanan, nalunod yung kanilang mga pananim, mga minamahal. Kaya tayo,
magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil pinagpala tayong lubos. Nandito tayo, nakarating tayong maluwalhati, mga minamahal, at sama-sama pa nating pupurihin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus kahit na malamig ang panahon. Ngunit dito sa loob ng ating banal na pananambahan, hallelujah, habang nag-aawitan ng ating beloved choir, nandyan yung grabing init, hallelujah. Ramdam natin, ipinarama sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang kanyang matamis at banal na presensya. Kaya yan, mga minamahal, ang bunga ng isang Kristiyano, mga minamahal, ang pagsasakripisyo, mga minamahal. At atin pong buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, at ihanda natin ang ating mga ballpen at papel, mga minamahal. Ilista natin yung ating pag-aaralan ngayong hapon, mga minamahal. Kindly po sa Bible reader, pakibasa po ang unang versikulo, mga minamahal, sa Filipos 2:12 po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabi siya po sa ating pinapatisan mo ng mga hallelujah. Ang sulat niya po sa Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 12. Ito po sinasabi, kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harap ko, kundi bagkus pa ngayon ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng iyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat sa iyong hallelujah, pagbabasa sa banal na mensahe nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, ang sabi doon, mga minamahal, ay work with your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. At atin pong pamagatan ng ating pag-aralan ngayong hapon, mga minamahal, ang sakripisyo bilang Kristiyano po. Kaya mga minamahal, kailangan pala, mga minamahal, na bawat isa sa atin, ipagtrabaho natin ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Huwag po natin, hallelujah, isipin na iasa na lang natin porkit mainit yung aking nanay, mainit yung aking tatay, mainit yung aking kapatid, ginagamit sa banal na pulpito yung aking kapatid, ang aking magulang. Hindi po ganun, mga minamahal. Ang sinasabi dyan, mga minamahal, na kailangan, hallelujah, ipagtrabaho natin ang kanya-kanya nating kaligtasan, mga minamahal. Hallelujah. Hindi, hallelujah, dahilan, anumang hadlang, mga minamahal, lang gawin natin, mga minamahal, para hindi tayo makadalo, mga minamahal. Noong panahon ng pandemic, mga minamahal, kahit na binabawalan ang social gathering nung panahon na yon, mga minamahal, ngunit sa unang panalangin ng ating mahal Pastor Will Estrada Almeida, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry Outreach dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Ito po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy. Hindi nagbago ang schedule, mga minamahal. Hallelujah! Nasa tulong at kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, whereas ngayon, mga minamahal, na ito lang bagyo, itong ulan, hallelujah, ang dahilan natin na hindi na tayo dadali, mga minamahal, hindi po kaya-aya yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bagos lagi nating isipin, mga minamahal, na hallelujah, nung mga panahon na tayo, mga minamahal, ay nalugmok, mga minamahal, nandyan sa grabing ating mga karamdaman, hopeless ang ating mga buhay, mga minamahal, may nandyan na tayo sa bingat ng kamatayan, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nung may nag-share sa atin, mga minamahal, na dumalo kayo, brad, dumalo kayo, sis, sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kayo po ay pagalingin, hallelujah, dahil ang Diyos namin doon ay buhay, hallelujah, praise the Lord. Kaya, walang dahilan, mga minamahal, na, hallelujah, lumiban tayo, hallelujah, sa ating banal na gawain. At dapat pahalagaan po natin ito, mga minamahal, ang, hallelujah, dumalo, mga minamahal. At, kindly po, pakibasa po sa unang Juan 1:7 po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 1, ang talata po ay 7. Ganito po sinasabi,
Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Mga minamahal, walang labis, walang kulang mga minamahal. Hallelujah. Lahat ng, hallelujah, binabasa nandiyan sa Biblia mga minamahal. Yan ay gagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kailangan natin mga minamahal ang ganitong pagtitipon mga minamahal. Kailangan natin ang fellowship mga minamahal. Kailangan natin ang hallelujah, huwag magliban na dumalo sa ating banal na gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo mga minamahal. Dahil yung iba binaliwala na lang yung Miyerkules mga minamahal dahil Miyerkules lang yan. Kaso hindi po nila naiisip mga minamahal. Ang dami nating mga kapatiran dito na nagpatotoo. Araw ng Miyerkules, nung sila'y dumalo, tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung kanilang karamdaman mga minamahal, sila po ay pinagaling, sila ay pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya wag natin baliwalain yung araw ng Miyerkules at yung araw naman ng Biyernes. Yan po mga minamahal, ay overnight natin. Yung iba ayaw dumalo dahil napupuyat. Pero hindi nila alam mga minamahal na yung overnight ay katumbas noon ay 3 days fasting po mga minamahal. Kaya huwag po natin na baliwalain yan mga minamahal. At sa araw ng linggo, hallelujah, lalo tayong nandito mga minamahal, kumplituhin natin ang pagdalo natin mga minamahal para hallelujah, tayo pagpalain ng lubos na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating alalahanin mga minamahal, hallelujah, nung wala pa tayo sa gawaing ito, nariyan mga minamahal na hallelujah, pariwara yung ating mga buhay mga minamahal. Ngunit hallelujah, pinagpala tayong lubos mga minamahal. Hallelujah, tayo'y binaliwala na lang ang ating pagdalo dahil pinagpala tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati nananalangin tayo na sana kalooban kami ng masakyan. Pinagpala ka ng mahal na Panginoong Jesus ng masakyan. Nung mayroon ka ng sasakyan, pinagpala ka na ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Binaliwala mo na lang mga minamahal. Ginawa mo na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Nakalimutan mo ng kung sino ang nagpala sa iyo. Humingi ka ng trabaho, ikaw ay pinagpala ng trabaho. Ngunit, hallelujah, mayroong mga time na may trabaho na malayo ka at kung pwede kang makahabol, dumalo ka sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alalahanin natin lagi mga minamahal, kung narinig ninyo yung aking patotoo mga minamahal, na ginawa ko na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Lagi nating alalahanin mga minamahal, huwag tayong magmalaki sa ating mga sarili mga minamahal. Dahil ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng pagpapala. Kapag hindi mo yan iniingatan mga minamahal, Diyos din ang kukuha sa iyo ng pagpapala na yan mga minamahal. Huwag mo nang antayin kagaya ko na ibinalik ako ng halos zero mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit hallelujah, hindi ko inantala yung mga minamahal. Hallelujah, kami ay nagpatuloy, hallelujah, na pinagtatawanan, inuusig. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito pa rin kami mga minamahal. Kasama nyo pa rin magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon mga minamahal. Huwag natin baliwalain ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bawat isa sa atin, magpakainit ka, dumalo ka kung may problema ka. Hallelujah. Huwag kang magmukmok sa inyong tahanan. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ay pumunta sa banal na gawain ng mahal na Panginoon Jesus o kaya ikaw ay magpasting para ikaw ay lalong pagpalain. Mamuhay ka ng may kabanalan at magbigay ka ng may katapatan mga minamahal. Huwag mong isipin, hallelujah, na yung pinapanalangin mo na humingi ka ngayon, bukas ay nariyan ang mga minamahal. Hindi po ganon. Antayin mo kung anong kalooban sa iyo na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Huwag magmamadali, mga minamahal. Manalangin ang husto, mga minamahal. Kailangan sumunod ka, hallelujah, sa alituntunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
At kindly po, pakibasa po sa versikulo Hebreo 10, 25, 26 at 27. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 10, at ang talata po ay 25 hanggang 27, ito pong sinasabi, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haying natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Sa 27, kung isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Ganyan po mga minamahal. Huwag nating pabayaan yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama mga minamahal. Atin po sila ipalo-up mga minamahal. Kailangan panalanginan tayo bawat isa mga minamahal. Kapag nakita natin yung ating mahal na kapatid na medyo nanlalamig mga minamahal, kailangan kausapin po natin siya mga minamahal. Aliwin natin siya mga minamahal. Lagi nating ipaalala na nung hindi pa tayo nasave sa banal na gawain na ito mga minamahal, tinawag tayo sa kanya-kanyang paraanan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Katulad ko na lang mga minamahal, dati-rati, iniiwasan ko mga minamahal ang magsuot ng puti, patutuo mga minamahal, at lalo higit na yung tumayo sa banal na pulpito mga minamahal. Alam niyo po, dati ang desire ko lamang mga minamahal kapag mag-purgod na ako, tama nang magwalis-walis ako dyan sa crowd mga minamahal at bilang mga awit. Ngunit, nung ako'y nagka-positive 300 sa aking diabetes, ako'y pinagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung dumating yung COVID time ang minamahal noong 2021, hindi ako naka-exempt doon mga minamahal. Isa po ako sa tinamaan mga minamahal ng malubha. Diyan po sa Barangay Balaya mga minamahal, ako ang panlima na tinamaan ng COVID-19. Alam niyo po, sa pangsiyam na araw ko po doon sa aming tahanan na nandyan yung grabe ko na pong hirap mga minamahal na halos habol-habol ko na po yung aking hininga mga minamahal. Ang sabi ko sa aking beloved wife, dahil yung aming beloved son nandoon sa Maynila, kung ano man ang mangyari sa akin, tanggapin nyo. Pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil mga minamahal, hindi lang sa kaluwagan ng ating pamumuhay tayo nagpapasalamat. Dapat sa lahat ng bagay, hallelujah, tayo rin po ay magpapasalamat. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mahal na Panginoon, kung kukunin mo na aking hiram na buhay, ito ay pasalamatan ko, mahal na Panginoon. At maraming salamat sa 50 years na pag-iingat mo sa akin. At salamat sa aking pamilya na pinagkaloob mo sa akin, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, habang hirap na akong, hallelujah, huminga, mga minamahal. Hinihingi ko na ang aking kamatayan para matapos na yung aking pag-sasuffer noon, mga minamahal. Payat na po ako, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, nung sabi ko sa aking beloved wife, ibaba mo yung aking higaan sa ating sala at ayaw ko na mag-face mask dahil hirap na po ako. Ikaw na lang ang magsuot ng face mask. Kaya, alam niyo po, umiiyak yung aking beloved wife. Mahina na po ako. Yung aming mga ilaw, sa daming ilaw doon sa aming bahay, ang paningin ko mga minamahal, kasing liwanag na lang ng alitap-tap yung ilaw na yan. Sinilip ko yung aming ilaw sa labas, nagpat-akay ako sa aking beloved wife. Ganon din yung aming ilaw sa labas para na rin alitap-tap. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, kung katapusan ko na ito, maraming salamat. Ngunit, ang Diyos ay mahabagin. Kung ang Diyos ay may plano sa ating buhay, talagang nandyan yung kanyang kahabagan kapag mga minamahal. Alam niyo po, habang naghihingalo ako,
Hirap na ako mga minamahal sa aking paghinga. Nandyan yung umiiyak yung aking beloved wife. Ikinis niya ako mga minamahal na grabe pong hikpi ng kanyang pag-iyak. Na ang bunga akala din ng aking beloved wife, huling halik na lang niya sa akin yun mga minamahal. Ngunit, hirap na ako sa aking paghinga. Hallelujah. Hindi ko pa rin, hallelujah, na wala sa aking isip na umawit ng walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, habang inaawit ko yung walang hanggang pasasalamat, mahinang-mahina yung aking boses. Habang inaawit ko yan, tumutulo yung aking luha, mga minamahal. Dahil gusto ko nang kukunin ang aking hiram na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit salamat, hallelujah, nung panahon na yon, hallelujah, na pinapasalamatan ko nang kunin yung aking hiram na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Biglang may liwanag, mga minamahal. Pagkapag nakapikit yung aking mga mata, nariyan kung saan papaling yung aking ulo, habang inaawit ko yung walang hanggang pasasalamat, nariyan yung grabing liwanag, mga minamahal, na parang kasing laki ng itlog ng manok. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nung gabi na yon, dahil 12:00 pasado ng hating gabi yun nangyari, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil, hallelujah, pinatulog niya ako, mga minamahal, at ginising niya ako 5:00 ng umaga. Glory to God, praise the Lord, hallelujah. Sa aking pag-iiwas, hallelujah, magpatotoo at magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Ngunit, nung binuhay ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, worried na yung aking beloved wife, mga minamahal, at mga labuan sa aking beloved wife nung panahon na yon. Dahil sa 4 kaming tinamaan ng COVID-19 dyan sa Barangay Balaya, ako ang akong panglima, na grabe din po, mga minamahal. Hallelujah. Yung aking mga kasamahan, yung 4, dihado ako sa pinansyal, mga minamahal, dahil yung kanilang mga loved ones ay nandoon sa Amerika. So, walang problema kung sa pinansyal lang. Nandoon sila nakakonfined sa ospital. Gumagastos na ng milyon mahigit. Kulang milyon, mga minamahal. Ako, wala akong ganon kalaking halaga, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, alam ko, mga minamahal, sagana ako sa pananalangin, back-up prayer ng ating mga beloved pastoral workers dito, mga minamahal. Nandyan lagi akong pinapalo up doon ating beloved OP. Kumusta na po si Brother Jun? Kumusta ka na po, Brother Jun? Salamat sa ating mahal na Pastor Bilistrada Almeida sa unang pananalangin niya, mga minamahal, sa tulong at kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y binuhay niya, mga minamahal. Hallelujah. Nag-iisa akong membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa aming 5. Yung 4 ko pong mga kasamahan, mga minamahal, walang nagawa yung kanilang pera, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng panahon na yon, bawat isa na nawala sila, nandyan yung grabe pong lungkot na aking beloved wife. Dahil alam niyo naman po noon, mga minamahal, pag hindi ka i-cremate, pag namatay ka, dalhin ka sa morgue, balutin ka ng plastic, at yung punerarya magdala na doon ng kabaong at silyuhan ka, mga minamahal, ng packaging tape. At 10:00 ng gabi, ikaw ay libing yung mga LGU, 10 meters away yung iyong mga loved ones, mga minamahal, hindi makalapit doon sa paglilibing, mga minamahal. Kaya hindi ko po, hallelujah, ikakahiya, mga minamahal. Huwag po kayong, hallelujah, magtatawa sa akin kapag lumuluha ako, mga minamahal, dahil alam niyo po, lagi ko pong inaalala ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya dapat din kayo, mga minamahal, ganun din po ang inyong gagawin. Dahil bawat isa po sa atin ay may kanya-kanyang katawagan. Kapag ikaw ay sinabihan, magpagamit ka bilang mga awit, children's choir, youth at singles choir, mga minamahal, beloved Jesus Finest Generation Choir, o adults choir. Huwag mo sabihin, antayin natin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon ang kalooban, mga minamahal, huwag nyo nang antayin na palalahanan pa kayo.
Dahil pinagpala tayong lubos. Hallelujah. Tayo binigyan ng kanya-kanyang talento, mga minamahal. Kaya gamitin po natin yan habang tayo ay malakas pa para purihin, luwalhatiin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. At kindly po, pakibasa po ang Mateo 22:14 po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 14. Ganito po sinasabi, sapagkat marami ang mga tinawag, dadapot kakaunti ang mga hinirang. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa iyong pagkakabasa na yan. Tingnan niyo po, mga minamahal. Marami ang kukunti ang hinirang, mga minamahal. Marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang hinirang. Dito po sa dago ng San Carlos, ilang libo po ang population dito, mga minamahal. Dito po sa San Carlos City, 86 barangay po, mga minamahal ang nasasakupan. Ngunit, iilan lang tayong taga San Carlos ang naririto. Yung iba ay galing pa sa malalayo. Hallelujah. Nagsasakripisyo na dumalo dito, mga minamahal. Kaya mapalad tayo, mapalad ka, mapalad ako, na tayo ay tinawag, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal. Huwag po natin isawalang bahala, mga minamahal, ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bigyan po natin ng malaking halaga, mga minamahal. Huwag po natin gagawing second priority ang dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Gamitin mo po, mga minamahal, ang iyong talento na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatan mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang mayroong kang talento, trabaho nga pinagkaloob sa iyo, mga minamahal. Huwag mong aantayin na babawiin sa iyo yung talento na yan. Hallelujah. Marami tayong mga kapatiran. Hallelujah. Alam niyo po, ako'y blessed na blessed sa ating isang kapatiran. Walang dalawang kamay. Putol yung kanyang isang paa. Isang paa lang yung kanyang ginagamit, mga minamahal. Pero kung makapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, daig mo pa yung manok, mga minamahal, na tumatalon, nagnanais na gustong pumalakpak, ngunit hindi makapalakpak dahil putol yung kanyang kamay. Tayo, anong dahilan na hindi tayo makapagpalakpak, makapagpuri, makapagtaas sa ating mga kamay? Tayo'y pinagpalang lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kumpleto yung ating paningin, kumpleto yung ating pagsasalita, kumpleto yung ating kamay, kumpleto yung ating paa. Kaya yan ay gamitin natin sa ating pagpupuri. Ipalakpak mo ang iyong kamay, huwag yung palakpak na tipid. Kapag nandito ka sa banal na gawain ng mahal na Panginoon Hesus, ipalakpak mo, purihin mo siya ng 100%, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mahirap po ang dumalo. Hallelujah. Na physically present ka, mga minamahal, ngunit mentally absent ka. Nandito ka, hallelujah, para kang wala lang, hallelujah, maghapon, walang nangyari sa iyo. Pagod na pagod ang pakiramdam mo. Hallelujah, ganon ako, mga minamahal. Ngunit kapag ikaw ay dumalo, pakinggan mo lagi. Ako na-encourage ako, mga minamahal, yung mga tumatayo dito lahat dati sa ating banal na pulpito, na ikaw ay, hallelujah, magpuri, pumalakpak ka, ibigay mo ang iyong 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang hindi masayang yung iyong pagdalo. Hallelujah! Ikaw ay nagbihis na mamasahe para makarating dito, tapos baliwalain mo lang ang pagdalo sa banal na gawain. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, hallelujah, ginawa ko yan, ang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Umawit ako kahit sintunado yung aking boses. Hallelujah! Ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang mahiya dahil kahit sintunado yung iyong busis, kung ang iyong pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pagpapalain kang lubos. Hallelujah! Praise the Lord! Ganon, mga minamahal. Kaya huwag mong sasabihin, ayoko pong mag-choir dahil sintunado po yung aking busis. Ayoko pong mag-choir dahil mag-fasting. Alam niyo po, yung pag-aayuno, mga minamahal, ito po ay pagpapala sa ating pisikal na pangangatawan at lalo na higit sa ating spiritual, mga minamahal, para yung ating mga ego ay bumabayan, mga minamahal. Dahil pag yung pride ay umiiral, talagang yun na ang dahilan, mga minamahal. Lalo na pag nalaman mo ang mga ngaral ay hindi mo gusto. Si Brother John ang mga ngaral ngayon, sa Biyernes na ako dadalo. Huwag po ganon, mga minamahal. Dahil alam niyo po ang sabi na ating mahal na pastora noon, mga minamahal, nung last akong dumalo,
ng overnight dyan sa dago po ng Amoranto Stadium, mga minamahal. Ang sabi ng ating mahal na pastora, huwag niyong tutulugan yung mga mangangaral. Baka darating yung araw na mawala na yung mangangaral na yan. Hahanap-hanapin niyo yung mangangaral na yan. Nangyari ngayon, mga minamahal, nung hallelujah, nawala na ang ating mahal na pastora. Hinahanap natin ang ating mamadir, mga minamahal, na siya ay tumayo sa ating banal na ubasan. Kaya huwag natin baliwalain, mga minamahal, dahil yung mensaheng dinala dito, hindi yun mensahe ni Kuya Buboy, hindi yun mensahe ni Brother John, bagkus ito ay mensahe dito nakatalayan sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hindi yan gawa-gawa. Hallelujah. Alalahanin mo lagi, nung ikaw ay dumalo, ikaw ay pinagpala nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagaling ang iyong karamdaman, nilutas ang iyong problema, binigyan ka ng kabuhayan. Dati-rati, wala kang masakyan, wala kang trabaho. Hallelujah. Ngayon, pinagpalang lubos ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya anong dahilan na iwasan mong ang gawain ito? Ang sabi ng iba, yung gawain na yan ay kulto. Kung kulto ang gawain na to, bakit pinagpala tayong lubos? Bakit tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, tayo ay narito? Hallelujah! Ikaw, ako, saksi kung paano tayo pinagpala ng ating buhay na Diyos. Nasa bingat tayo ng kamatayan, nandyan tayo sa grabing problema, mga minamahal. At grabe po, hallelujah, yung karamdaman na natin na ikamatay na. Black sheep tayo sa ating pamilya noon, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, yung mga black sheep na yan, ngayon ay naglilingkod na po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kasama natin, at yung iba, ginagamit na rin po, hallelujah, bilang mga ngaral, hallelujah, sa kanyang banal na ubasan. Kung kulto ang gawain ito, wala tayo dito, mga minamahal. Kaya huwag po nating paniniwalaan yung mga, hallelujah, masasamang nagsasalita ng ganyan, mga minamahal. Ang gawain ito, ang Diyos dito ay buhay at totoo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ikaw at ako ay narito, mga minamahal. Kaya dapat po, hallelujah, ipagtrabaho natin ang ating mga kanya-kanya kaligtasan. Huwag po nating iasa sa iba. Kaya, hallelujah, bigyan po natin ng kahalagahan, mga minamahal. Kapag nandito ka sa banal na gawain, hallelujah, mag-concentrate ka, mga minamahal. Bulay-bulayin mo lagi ang kabutihan na ginawa sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mula nung masave ka sa gawain ito hanggang sa mga panahong ito, huwag kang tumalikod, mga minamahal. Bagus, magpakainit ka, hallelujah. Dumalo ka ng dumalo. Mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan upang ikaw ay pag-iingatan, pagpalain sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa, hallelujah, huling versikulo, ang Matthew 24:13 po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata 24, at ang talata po ay 13. Ito po sinasabi, datapot ang magtitiis hanggang sa wakas, ay siyang maliligtas. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, datapuat ang magtiis hanggang wakas ay siya ang maliligtas. Lahat ng pabuya, mga minamahal, hindi po yan nauuna. Yan po ay tatamasain natin, mga minamahal, sa bandang huli, ang dakilang pagpapala at himala ng ating nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, hallelujah, patuloy po tayo, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag po nating baliwalain, mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ginawa, hallelujah, sa atin bawat isa, mga minamahal. Hallelujah, gawin mo ang desire mo, magpagamit ka bilang, hallelujah, manggagawa, mang-aawit sa banal na ubasan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, upang habang malakas ka pa, hallelujah, habang kaya mo pa, mga minamahal, hallelujah, matuwa sa iyo ang mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na hallelujah, magamit mo ang iyong talento na nangmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong takutan, mga minamahal, na sintonado ang iyong boses. Hallelujah, wala kang uniforme. Alam niyo po, mga minamahal, ako noon,
hallelujah, ayaw ko pong magsuot ng puti. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung tinawag na ako bilang mga awit, alam niyo po, ni isang barong, wala akong barong mga minamahal. Dahil yung aking mga barong, kapag may mamatay doon sa aming barangay, lalo na sa labuas na aking beloved wife, yan ay binibigay ko po mga minamahal. Ngunit dahil ayaw ko pong magsuot talaga ng barong mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung ako'y kinahabagan niya, tinawag na bilang mga awit. Alam niyo po, tinawag ako, nakipag-practice ako ng Biyernes mga minamahal. Alam niyo po, sunod na gawain, dadalo ako, wala pa akong barong. Pero alam niyo po, may hini po mga minamahal. Pagdating ko dyan, mayroong nagsabi, isukat mo ito Brad, baka kasya ito sa'yo. Praise the Lord! Nung matapos yung aking pag-stayin, mga minamahal, ako ay aawit na. Sabi ko, paano ako aawit? Wala naman akong puting pantalon. Ngunit nung time na yon, wala akong puting pantalon. Bago mag-awitan ng mga beloved adult choir, mayroong nagsabi, Brad, isukat mo itong puting pantalon. Baka kasya din ito. Praise the Lord! Ganun magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sabi nga na ating Mama Dear, hallelujah, huwag mong antayin yung sinasabi mong, antayin mo yung kalooban na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kailan mo antayin yan? Kapag nandiyan ka na, nakaratay ka na sa, hallelujah, karamdaman. At kapag ikaw ay nandiyan na nakaratay sa karamdaman, magkaroon ka pa ng kondisyon sa mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kapag ako'y yung pagalingin, ako ay magpagamit na bilang manggagawa, ako ay magpagamit na bilang, hallelujah, bilang mang-awit sa iyong banal na ubasan. Hindi po ganyan mga minamahal. Yang talento na nandyan sa iyo, hallelujah, gamitin mo yan. Dahil yan ay nanggagaling yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag kang maraming alibay. Ang sabi ng ating mahal na pastora, lagi mong hallelujah, ilagay sa iyong isipan mga minamahal. Kung gusto, mayroong paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Kaya ganon mga minamahal. At hallelujah, hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes sa altar call. Praise the Lord. Sa'yo ako ay lalapit, dadamhin ang iyong pag-ibig, susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa, pag-ibig mo di nagmamaling, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa iyo, saan kang man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay pa lilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan to, pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin.
You're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Leading to the cross and follow you, and follow you. Mga minamahal, alam na ng ating dakilang Diyos kung anong ating pangangailangan. Kung ano ang nasa ating puso't isipan, mga minamahal. Ang sabi ng ating inawit, ang sabi ni Haring David, mahal na Panginoon, likhain mo ako ng pusong tapat. Ito ang lagi nating idalangin sa ating dakilang Diyos, hindi ang mga material na bagay, mga minamahal. Kundi bigyan tayo ng pusong tapat ng ating dakilang Diyos, na habang ating hinihintay ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating mga tungkulin, yung ibinigay, yung ating mga tawagan, ay magampanan po natin ng maayos, mga minamahal. Masunod natin ang mga kalooban ng ating dakilang Diyos. Madatnan tayong tapat na naglilingkod ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ating po mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, beloved viewers, kailangan natin ang ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Kahit gaano tayo kayaman, kahit gaano tayo makapangyarihan sa lupa, kung wala ang Diyos sa ating mga buhay, wala ring halaga, mga minamahal. Lahat ng ating kapangyarihan, maging yung ating kayamanan, hindi natin po yan madadala sa kabilang buhay. Tanggapin natin ating dakilang Diyos bilang hari tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sumampalataya po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang nag-iisang Diyos, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Walang taong matuwid. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Lahat po ay nagkasala. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan mula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamahal na Panginoon Kristo, upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, magmana ng buhay na walang hanggan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Kung hanggang sa mga oras na ito, mga minamahala, hanggang kanina, tayo po ay sumubaybay sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, makikita natin ang mga pinagpalang mga awit, kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanyang kaligitnaan habang sila'y nagpupuri. Ang iba'y nanginginig. Ang ibang mga minamahal ay umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba, mga minamahal, hallelujah, sila po ay nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Yan po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa iyong banal na salita
na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Malapay noon. Hallelujah. Narito po ang mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo o malapay noon. Hallelujah. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, malapay noon. Dagdagan mo pong kanilang pananampalataya. Patuloy mo po silang panghawakan, malapay noon. Hanggang siya muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mo pagpala ng mga Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng ibanal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Pinoy, abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang pangangailangan ng bawat isa, o mga Pinoy. Katugunan, o mga Pinoy, sa mga panalangin, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, humalapay noon. Hallelujah. Aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Hallelujah. Kagalingan sa mga karamdaman, trabaho, negosyo, pagkalumo po sa bawat isa sa amin, umalapin noon, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Hallelujah. Aming inangkin lahat ng mga katugunan sa aming pangalan sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Hallelujah. Problema sa pananalapi, itaas po 2 kamay. Meron tayong mga mahal sa buhay na nais nating ilapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. 2 kamay itaas. Hallelujah. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyong karamdaman ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ubusipon, lagnat, trangkaso. Hallelujah. Lagnat, hallelujah, demonyo ng kahirapan, panlulupaypay, panlalamig, pag-aalinlangan, sakit sa puso, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus. Diabetes, cast out. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri ka, aming pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.